kapatid, ngayon ay maringal natin sinisimulan ang panahon ng Advento. Buksan natin ang ating mga puso sa pag-ibig ng Diyos habang pinaghahandaan natin ang pagdating ni Kristo sa ating buhay at mga tahanan. Ang mga kandila ng korona ito ay nagpapaalala sa atin na sa Jesucristo'y dumating upang pawiin ang kadiliman ng kasalanan at akayin tayo tungo sa liwanag ng Kanyang walalhating paghahari. Panginoon namin Diyos, nagagalak ang iyong sampayanan habang naghihintay sa pagdating ng manunubos na siya nagbibigay liwanag sa aming mga puso at pumapawi sa kadiliman ng kasalanan. Puspusin mo ng iyong pagbabaspas ang mga kandila ng koronang ito. Ang mga liwanag nito ay sa mga aming nawa sa kaliningan ni Kristo na aming Panginoon, magpasawa ng hanggang. Amen. Panalangin ng unang linggo. O Diyos, aming Ama, naghihintay kami sa iyong anak na dumating sa amin. Tulungan mo kaming makita siya sa kanyang pagdating sa amin, sa mga salita ng banal na kasulatan, sa pagmamahanan ng aming pamilya, sa aming pang-araw-araw na gawain, at sa aming paglilingkod sa bawat isa. Amin. Pagdating ng Panginoon, magkaroon nawa tayo ng unang disposisyon
disposisyon, tamang disposisyon sa pagtahak sa bagong paglalakbay na ito tungo sa Diyos. Mga kapatid, aminin natin ang ating mga kasalanan tayo maging marapat at kumanap sa banal na Panginoon. Inaamin ko sa mga kapatid ng Diyos at sa inyo mga kapatid na lubha ang nagkasala sa isip, salita, sa gawa at sa aking pagkukulang kaya sinasama ko sa mga Birhen Maria sa lahat patawarin tayo sa ating mga kasalanan at pagnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Ama naming makapangyarihan, bigyan mo kami ng paninindigang tumahak sa landas ng kabutihan. Sabagat ni Kristo makasalubong nawa kaming may mahubuting gawa upang kaming upang kapiling niya na sa gawing kanan kami ay makapisan sa isang pinagkaharian sa pamagitan niya niya kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isaías. Ito ang pangitain ni Isaías na anak ni Amos tungkol sa Juda at sa Jerusalem. Sa mga huling araw, ang bundok ng natatayuan ng templo ng Panginoon ay mamumugot sa taas sa lahat ng mundo. Darasa sa Kanya ang lahat ng bansa. Ang maraming taong lalapit sa Kanya ay magsasabi ng ganito, halika kayo, umahaw tayo sa bundok ng Panginoon, sa templo ng Diyos ni Jacob, upang malaman natin ang Kanyang mga daan at matuto tayong lumakad sa Kanyang mga landas. Sapagkat sa Siyon magmumula ang kautusan at sa Jerusalem ang salita ng Panginoon. Siya ang mamamangitan sa mga bansa at magpapairan ng kapayapaan. Kung magkagayon, gagawin na nilang tsutsun ang kanilang mga taba at karit ang kanilang mga sibat. Wala nang nagsasanay sa pakikibaka at mawawala na ang mga digmaan. Halina kayo, sambahan ni ako at tayo'y lumakad sa liwanag ng Panginoon. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos.
Siya'y magbabantay
at hindi niya pababayaang pasukin ang kanyang bahay. Kaya maging handa kayo lagi, sapagat darating ang anak ng tao sa oras na di ninyo inaasahan. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Sumayin niyo ang Panginoon. Ngayon po ay nasa unang linggo ng Adbyento tayo. Ito yung panibago liturhiya. Ang bagong liturhiya ng simbahan sa kalendaryo ng simbahan. Ito yung kung tawagin po natin ay bagong taon kung pagbabasihan natin ang kalendaryo ng simbahan. Makita po natin na tayo ngayon ay wala munang papuri hanggang sa simula ng simbang gabi bilang bahagi po ng ating paghahanda sa pagdating ng Panginoon, partikular sa tinatawag natin Kanyang Kapanganakan, ang ating pagunita sa pagdating ng ating tagapagligtas, ang Diyos na naging tao. Kaya nga po, bahagi ng ating panginilay ay ang paghahanda. Kailangan ng Diyos na maganda. Sa loob po ng apat na linggo na ito, tayo ay tinatawagan ng Diyos na tunay na ating mapagandaan ang panahon ng Kanyang pagdating. Bahagi rin po nito, no? Kasi kahapon ay pinag-ibang po natin ang pagkapasalamat na diocese ng San Pablo. Bagaman po nakaraang taon tayo ay nagdiwang, pero yun talaga ang kaarawan ng ating pagkatag bilang diocese ay bukas, November 28, yung pinaka-golden jubilee natin. Pero yung pong diocese ng San Pablo ay nagdiwang kahapon bilang bahagi mo ng pagpapasimula na dakilang yubileo. Well, hindi ko pasisimula sa mga sinimula na natin last year, no? Kuna yung isang taon ng pagpapasalamat para po sa nabanggit na ginintuang panahon. Ang nais rin po natin halawin sa nabanggit na paghahanda, yung ating mensahe para po sa unang linggo ng Adbyento. Paano nga ba tayo maganda? Dalawang bagay po yung nais natin na bigyan ng pansin. Una ay ang kahalagahan po na patuloy na amo na ibinibigay, bagamat po tinapos na natin ang dakilang taon ng Extraordinary Jubilee Year of Mercy. Sabi nga po ni Pope Francis ay hindi nahulugan na tapos na yung awa ng Diyos. Huwag natin kalimutan na hinighlight lang natin yung awa ng Diyos. Pero yung awa ng Diyos ay palagi nandyan. At ito yung isa sa mga sentro ng pagliligtas ng Diyos. At saan natin higit na matagpuan yung
sa sakramento ng kumpisal. Sa sakramento ng kumpisal. Sana po huwag natin hayaan na masayang yung ating paghahanda nang hindi natin pinapakinabangan bago dumating ang araw ng Kapaskuhan, ang mangumpisa. Sana po ay mapahalagahan natin yung pagkakataon na ito. Mangumpisa na tayo. Siguro sabihin natin ay wala naman tayong malaking kasalanan. Hindi po natin kinakailangan na magkaroon ng malaking kasalanan. Kaya nga po, sa pagdiriwang natin ng extraordinary jubilee year, sabi nga po natin, para makakanggap kayo ng indulhensya plenaria, isa sa mga requirement, kahit na kayo pumunta sa maraming jubilee doors, pero hindi kayo nakapangumpisa 10 days before or 10 days after, hindi nyo matatanggap ang plenary indulgence. Kakibat po ng inyong pagpasok sa Holy Door na nakalipas mo ng taon ay dapat na kayo ay nakapangumpisa 10 days before or 10 days after. Hindi pa pwedeng sabihin na, Father, wala kami kasalanan. Hindi na namin kailangan mangumpisal. Nung halimbawa ay nakapagmura ka, kasalanan yun. Hindi na kailangan malaking kasalanan. Kasi bahagi yung umisa na kung saan nakakalimutan natin. Kasi baka akala ng iba, kasi po yung pangumpisal, parang po yung taong nasanay na maglinis. Kapag ang tao ay nasanay na malinis yung kanyang bahay, ayaw niya na kahit konti madudumihan. Pero kapag ang tao ay nasanay na madumi yung kanyang bahay, ay hindi niya makikita yung kalinisan. Kaya po't hindi siya sanay doon eh. Kaya napakahalaga po, no? Lalo-lalo na rin yung ngayon, ngayong itinalaga para po sa Jubilee Year ng Diocese ng San Pablo, nagtalaga po ng 12 Jubilee Charges. Pagkatapos na po yung tapos na yung ating Jubilee Year of Mercy, yung extraordinary Jubilee Year of Mercy, ang Diocese of San Pablo, ay nagtalaga ng 12 simbahan. Isang simbahan bawat bikarya. Dito po sa San Pedro, 2. Yung Landayan at saka yung Holy Rosary Paris ng Pasita Complex. Sa, and then yung po San Isidro ng Binyag. San Juan Bautista ng Calamba, ang San Agustin ng Bae, Katedral ng San Pablo, San Antonio ng Pila, San yung po simbahan ng Lilio, yung po Guadalupe ng Pagsanghan, yung po yung Pakil po, no? Simbayan, and then yung po Siniluwag. Kalimutan ko po ata yung isa. Pero ito po ay 12 Jubilee Charges. At maliwanag ko na kung saan muli natin matatanggap ang indulensya plenaria. Sabi ko nga po, ay isa sa mga requirements sa alin ang mga umpisan. Pero hindi lang ako gawa ng pagtanggap ng indulensya plenaria.
Hindi lang ho kasi ito para sa atin, ngunit sa nais natin patungkulan. So, kahit na po kayo palaging pumupunta sa landayan, bilang bahagi po ng Jubilee Church ng Diocese ng San Pablo, at kundi kutusin po bilang sarai, ay hindi nyo matatanggap ang indulhensya plenaria kung hindi kayo nakapag-umpisa. So, sana rin po bilang bahagi ng ating paghahanda sa pagdating ng ating Panginoong Jesucristo. Sana po ay huwag lumampas yung pagsapit ng Pasko na hindi po tayo nakapag-umpisa. Kahit nasabihin namin natin na isa lang yung inyong ikukumpisal, mag-umpisal po tayo. Bahagi po ng ating pagkakataon na makita po natin na higit nating pakinabangan ang walang hanggang awa ng Diyos. Kasi ito po yung pinakasentro ng ating pananampalataya, na ang Diyos ay naging tao upang pawiin ang lahat ng ating kasalanan. So sa December 6, yung po yung araw ng Martes, ay kayo inaanyayahan ko na mag-umpisan yung mga pari kong darating para tumulong para po sa pagpapag-umpisan. Kung nahiya kayo na mag-umpisan sa akin, ay may mga pari po tayong kasama. Yun po ay 7:30 ng gabi. 7:30 ng gabi. So, pwede yung magdiwang na tayo ng misa, and then dire-diretso na 7 o'clock, and then sa sakramento ng kumpisan. Napakahalaga po na makita po natin yung kahalagahan, kasi ito ay napakabahagi po ng paghahanda natin sa pagdating ng ating Panginoong Jesucristo. Na nakikita natin na alin, sa gitna ng ating pagsumikap, tayo ay inilalagay natin ang ating sarili sa awa at pag-ibig ng Diyos. Pangalawa, bahagi rin po yung tema natin para po sa taon na ito ng dakilang yubileo ng Diocese ng San Pablo, ito po yung tema, pagpapasalamat, pagpapalaganap at pagkahangad sa paghahari ng Diyos. Yun po yung pasasalamat ay nawala lang po yung B. Ay yun po yung pangalawa, pagpapasalamat. Napakahalaga po yung patuloy ng pagpapasalamat. Pagpapasalamat saan? Pagpapasalamat sa Diyos. Hindi lamang mo sa mga biyaya. Hindi lamang mo sa biyaya. Ngayon po ay kapistahan ng Mahal na Berhen ng Milagrosa, Our Lady of Miraculous Medal. Ay tayo ay mahilig sa mga santo na nagmimilagro. Pero sana po, sabi nga natin, ay kahapon yung kapistahan naman ng Mahal na Berhen ng Del Remedio. Pero sana po makita natin na yung siyasabi nating milagro. Ano bang klase ng milagro? Ano bang klase ng remedyo? Naghahanap tayo ng remedyo sa ating mga suliranin sa daigdig na ito. Ito baga ay basta na lamang remedyo, na basta-basta na lamang, o baka ito naman ay remedyo na talagang pinag-isipan natin. Ito baga ay yung remedyo, remedyo pero illegal, o ito ba yung remedyo na legal? Pero anong higit sa lahat po? Yung, hindi lang ako natin ang usan, makita natin na yung biyaya na ipinagkakaloob ng Diyos. Kasi talaga, yung biyaya na ipinagkaloob ng Diyos talin na naglalapit sa atin sa paghahari ng Diyos. Kasi baka mamaya may biyayang dumarating sa atin
inilalayo tayo sa paghahari ng Diyos. Kasi baka akala natin mayroong mga remedyo na hindi sumasang-ayon sa ating pananampalataya. Hindi. Tayo ay patuloy na magpasalamat sapagkat yung mga biyaya na ipinagkakaloob sa atin ng Diyos ay ang mga biyaya natin naglalapit sa atin sa Diyos. Hindi tayo inilalayo sa Diyos. At bahagi po na kinakailangan natin ipagpasalamat. Ipagpasalamat natin sapagkat bahagi yun na kung saan ay tayo ay naging instrumento ng patuloy kapag nakita natin yung mga biyayang naglalapit sa atin sa Diyos at tayo ay kapag nakita rin natin na tayo ay naging biyaya na naglalapit sa atin sa paghahari ng Diyos ay naging instrumento rin tayo ng patuloy na pagliligtas ng Diyos. At yun po yung huwag natin kalimutan na ipagpasalamat. Huwag natin kalimutan na ipagpapasalamat sa Diyos. At patuloy natin ipagpasalamat na yung mga biyayang ipinagkakaloob sa atin ay hindi naglalayo sa atin sa paghahari ng Diyos. Kasi yun po yung kahalagahan ng Kapaskuhan. Yun po ang kahalagahan ng pagliligtas ng Diyos. Yun yung kahalagahan kung bakit ang Diyos ay naging tao. Yun po yung kahalagahan ng pinaghahandaan natin na tayo ay tunay na makinabang sa isang dakilang biyaya ng paghahari ng Diyos. So ito pong dalawang ito. Pakinabangan natin ang patuloy na awa at pag-ibig ng Diyos sa sakramento ng kumpisal. Pangalawa, patuloy tayo magpasalamat sa mga biyaya na nagiging dahilan upang tayo ay mapalapit sa paghahari ng Diyos. Sumasampalataya ako sa Diyos sa mga kapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, isang anak ng Diyos, ang Panginoon natin lahat, nagkatawang tao sa lahat ng Espiritu Santo. Ipinanganak ng Santa Maria Virgen, pinapakasakit ni Pontius Pilato, pinakrus sa krus na matay ng ibig, nanalo sa Roma ng mga yumao, na may katungaro na buhay na magulik, umakyat sa langit, narunod sa kanan ng Diyos sa mga kapangyarihan sa langit. Doon magpumulat pa rin ito ang grupo sa nabubuhay ng matay na tao. Sumasampalataya ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal sa pagkakalika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatoran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay ng muli ng matay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Sa pagsisimula ng bagong panahon ng pangliturhiya, higit natin damhin ang ating paglalakbay patungo sa Ama. Idalangin natin sa Diyos Ama ang biyayang magdudulot ng tunay na pagbabalik loob. Ama, hinggin mo ang aming panalangin. Ama, hinggin mo ang aming panalangin. Tanggapin nawa ng mga namumuno sa simbahan ang Adbyento bilang panahon ng kaligtasan upang angayahan ang lahat ng tao na magtipon sa tahanan ng Ama, manalangin tayo. Ama, tingin mo aming panalangin. Mabuklod nawa sa pagkakaisa at
Talikdanawa ng lahat ng mga namumuhay sa kadiliman ang kanilang buhay na nasasayang sa droga, paglalasing, kasalanan sekswal, pakikipag-away at pagkakaingit sa kapwa, manalangin tayo. Ama, hiliin mo ang aming panalangin. Makahanap nawa ng pag-aaruga mula sa mga tao ng mabuting kalooban, ang mga pamilya ng biktima ng kalimitan at kawalan ng katarungan, manalangin tayo. Ama, hiliin mo ang aming panalangin. Nawa ang mga may sakit, nagugutom at mga biktima ng karasan at diskriminasyon ay mabigyan ng pag-asa at hustisya mula sa pamahalaan, manalangin tayo. Ama, hiliin mo ang aming panalangin. Tanggapin nawa ng Panginoon sa kanyang kaharian ang lahat ng mga yumao. Ipagkaloob nawa sa kanila ang buhay na walang hanggan, manalangin tayo. Ama, hiliin mo ang aming panalangin. Ama, pagpalain mo kami sa panahon ng Advento, manatili kami sa piling at pangalagaan kaming magpakailanman. Iniiling namin ito sa pamamagitan ng Jesucristo, aming Panginoon. Amen. Thank you.
Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, tanggapin mo ang aming mga alay na ikaw rin ang nagbigay. Magdulot naman ito ng gantimpalang kaligtasan na ngayon pa man ay amin ang pinapakinabangan. Sa pamagitan ng Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Taas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Tinaas na namin sa Panginoon. Masalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Sa pamamagitan ng Jesucristo na aming Panginoon, siya'y sinubo upang matupad ang iyong magandang alak para sa lahat. Hindi niya ikinahayang mamuhay ng mahirap upang mapakisamahan niya kaming matapat. Siya naging hindi na iba sa amin upang maitapok niya kami sa iyong piling. Sa kanyang lantarang muling pagdating, ang pakisama niya'y puspusang magniningning. At ang pangako niyang kapanapanabik ay nasa namin lubos na makakamit. Kaya kaysa ng mga anghel na nagsisiawit na papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan.